Welcome back to our channel. This is Tres Marias Tandem, Mika. Ngayon po, mag-unboxing ako ng aking biniling Mobifoto. Yan. Nagbablog na ako for, I think, it's been 7 months, pero wala ako nitong LED ring light na to. So sabi ko, mas maganda siguro ang aking mga videos kung meron akong LED ring lights. So after work ko kanina, pumunta ako doon sa Best Buy, doon sa South Common. Tumingin-tingin ako, tapos ito lang yung available nila na nakita ko. And at the same time, this is $60, pero nabili ko na lang siya ng $50. So, $10 off. So, ayan nga. Sana gumanda na ang aking mga videos. Kasi, lalo na ngayong winter, ang aking mga videos ay dapat indoor na. Wala na akong mga masyadong outdoor kasi nga malamig na sa labas. So sabi ko kanina, after work ko, sige, diretso na ako sa South Common sa Best Buy. So, yun, nag-ikot-ikot ako. Ito yung nakita kong maganda-ganda nila doon. Wala sila masyadong available na typean ko. So, ito lang ang, esensya na sa boses ko po, ito lang ang nakita ko doon at binili ko na siya. So, para kung sakali, makikita ko kung ano ang kaibahan ng aking videos nung dati o sa ngayon, kung anong maganda. Kung maganda yung may LED, pero mostly ang mga nakikita ko, yung mga kaibigan ko, meron silang LED ring light, gumaganda nga talaga ang kanilang videos. So, itatry ko na malay natin, baka gumanda rin yung aking mga videos na kinukunan. Kasi, sa totoo lang, new vlogger lang ako. So, tinatry ko pang inaano yung even editing, pinag-aaralan ko pa. Tsaka ang gamit ko na sa phone lang ang ginagamit kong pang ng take ng videos. Kasi hindi pa ako masyado. Meron akong camera to take photos, mga DLSR. Meron akong Canon, tsaka yung husband ko meron siyang Nikon, pero nahihirapan akong mag-edit sa aking video editor, yung pagta-transfer, saka hindi naman siya siguro masyadong mahirap mag-edit kasi eventually natututo na ako. Kaya lang yung time, kasi walang masyadong time na magagawa. So pagtsatsagaan ko na muna ang aking phone, tapos eto, maganda kasi ang lights ng hindi masyadong maganda siyang tingnan. So baka pag meron na ako ng ganito, maganda na siya. So ayun na nga, ang sabi dito is 6 inches by color LED ring light. This is for vlogging kit. Okay, so compatible with all smartphones. Tapos 48 LED ring light produces a beautiful soft directional light and stays cool for comfortable close-up use. Dimmable, so dimmable siya for light intensity control from 100% to 10%. And then quick color temperature control with manual settings for 3,000 degree K, 5, 6, and 6,000. Color rendering index greater than 80. Yun ang sabi dito. Tapos, smartphone mount allows for both horizontal and vertical orientation for smartphone. Okay? So, yung smartphone, pwede siya daw pagkuha ng picture, horizontal or vertical. Tapos USB powered. USB powered siya for portable convenience. So
maganda to kahit nasa labas ka or somewhere, hindi ka dito sa bahay, pupunta ka sa ano ng kaibigan mo, mag-ano ka, or somewhere na may madilim, pwede mong gamitin ito. And then adjustable leg angle tripod for a maximum height of 11 inches. Oh, 11 inches lang ang height niya. Or lower leg angle height of 9 inches. Can also be grasped for use as a grip. Ah, okay. Ayan. Ayan po. Ayan po yung mga binasa ko. Tapos, ayan. It includes 6 inches bicolor LED, smartphone mount, adjustable leg, angle tripod, and built-in mini ball. So, bubuksan ko na po. Sabi ko nga, nag-start ako mag-vlog last February. So, nasa 9 months na ako nagba-vlog. Wala talaga akong mga equipment na binibili pa. So, from now on, sabi ko, unti-unti na ako magbibili ng mga ano ko, ng mga equipment. So, ito na nga, bubuksan ko na. Tcharam! Ayan. Ayan na siya. Ay, maliit lang pala talaga. Maliit lang siya. So, ang mga laman niya is ito nga, 6 inches lang siya. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung sa pag ano ng phone. Lagyan ng phone. And then, may remote siya. Bluetooth remote. Ayan. Bubuksan ko na. Ayaw magbukas. Ito na po siya. So, ayan. Ganyan lang siya. Tapos, meron siyang English and French na instruction. Paano gawin? Ayan. So, yun na nga. Gagawin ko to, ganyan lang. Oh. So, ito siya. So, pwede kong i-mount yung phone ko dito. Ganyan, i-mount. Tapos, kailangan ko pong i-mount. Pwede siyang horizontal, sabi doon. Horizontal or diagonal. So, pag horizontal, ikakabit mo lang ito dito, pag ganyan.
Gusto ko lang maliit, tamang-tama lang yan kasi ano siya, handy, portable. Yan. Tapos may adjust ito para kung anong gusto mong angle ng camera. Yan. Ganyan. And then, ikakabit na lang itong ring lights na to dito. I-slide. Yan. So, meron na akong vlog. Ayan. Maliit lang siya, kasing laki lang ng mukha ko. Oh. Mas malaki pa nga ang mukha ko. So, at least, meron na akong I can use for vlogging. Saka ano siya, adjustable siya. Pwede siyang galawin pababa. Ganon. Ayan. So, next na pag-vlog ko, meron na akong ring lights. Okay. Kung nagustuhan nyo po itong video ko, paki-like na lang, paki-share. At kung yung hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa channel ko. And paki-hit na lang po. Pag nag-subscribe po kayo, paki-hit na lang po ng bell button, pa-check ng all. Thank you! Bye-bye!